Jim, coy. Bilisan mo, Jim. Bilisan mo. Saman. Ano yan? Saman. Kita mo? Oh. Hindi ko makita eh. Lapitan mo, lapitan mo. Lapit ka, lapit ka, lapit ka. Dito, dito. Dito. Hala. Ano? Dito. Dito. Ingat, ingat, ingat. Dito lang, dito lang. Ay, dito. Mahalok mo ba? Lapitan mo, Jim. Lapitan mo, lapitan mo. Lapitan mo. Lapitan. Dito lang, dito lang, dito. Ito lang muna, ito lang muna. Patay mo motor. Yung ilaw, yung ilaw. Ayun, may ilaw. Sige. Ano ba? Ano ba? Sige ka. Jim, coy. Motor ni Jim. Jim. Katakot na ni Jim. Tunggu, Jim. Tunggu, tunggu. Jim. Ini talaga. Ano ba kaya talaga? Ano kaya? Ano kaya? Takot na siya. Pahinga muna tayo, pahinga muna tayo. Pahinga. Okay, Jesus. Takot na siya. Jesus!